si Sharon. Ako po si Mika. Ako po si Martina. Ako po si Marks. At kami ang Kayabang Family. Actually, nag-start yung devotion ko kay Apo Bakit sa Our Lady of the Manawag. Then, nakimit ko yung misis ko na nakapunta ako rito sa Pangasinan. So, doon siya nag-start. Ako naman kasi, since bata pa, kilala ko na si Apo Bakit. Kasi nga, from my mother, sinasabi niya na sa amin na miraculous talaga si Mama Mary. So, from then on, pag pumupunta ako sa Manawag, mararamdaman ko yung feeling na parang kahit na marami akong na-burden ako, pag andun ako, gumagaan ang pakiramdam ko paglabas ko. May mga nangyayari na hindi naman namin pinaplano pero nangyari nga hanggang sa nung time na kay Martina. At 9 months old pa lang siya noon, na-diagnose kasi siya na ASD. ASD is Autistic Spectrum Disorder. At first, hindi siya naniniwala sa akin si Marlon kasi hindi niya nakikita. Ako lang as a mom, nakakita sa kanya yung pinagdadaanan ng bata. Hanggang one time nga, nakita niya na nung nag-grocery kami, nag-seizure siya, and that's the time na naniwala lang siya sa akin. So, pina-check up namin siya sa Urdaneta, sa Baguio, sa Manila, sa lahat ng mga hospitals na alam na yung makakatulong sa kanya. Nung nalaman ko yung case niya, ang hirap kong tanggapin bilang ina yung pinagdadaanan ng anak ko. Kasi planado siya eh. Unlike sa atin niya, hindi namin siya panaplano. Pero kay Martina, planado lahat. In-expect namin kung kailan siya darating, kung kailan siya, lahat-lahat sa kanya. And then yun na nga, parang ang sakit sa akin noon. Nung dinala ko siya sa stock, doon ko nakita na parang mahal pa rin ako ni Lord. Kasi despite na nagko-complain ako na nahihirapan ako, nung nakita ko yung mga bata sa stock, mas mahirap pa sila sa sitwasyon ko. Hindi siya nakapagsalita. Yes. No eye-to-eye contact. Yes. Hindi siya tapos, para talagang iba yung kinikilos niya na kumbaga sa normal na bata, sa age na gano'n, dapat marami na siyang nasasabi. And then, kumbaga pag may sinabi kami sa kanya, hindi niya kami pinapansin. So, gano'n talaga. Then, syempre, ako as a father, ginawa ko talaga yung lahat para mag-provide. Pero, at the age of mga ilang years, 2 years na nakalipas, nakita ko walang improvement talaga. Pinapa-stop niya na yung therapy. Ang laki na binabayad namin sa occupational therapists, sa Speech therapies. Per hour kasi yung charging nila sa So, amin. mahal. Siyempre, may dalawa pa kaming anak na nangailangan din ng So, sabi ko sa kanya, ipigil na lang natin na ganito. Pero siya, hindi talaga siya nag-give up. Di ba, nakita ko yung mga bata doon sa stocks. Actually, narinig ko lang, nag-uusap yung mga parents doon. Na ultimo pamasahe nila, inuutang nila para lang mapa-therapy yung mga anak nila. And then, doon na talaga nag-promise ako kay Apo Bakit na pumunta ako sa kanya. Sabi ko, Mama Mary, please, pagalingin mo si Martina. Nangangako ako sa'yo na gagawa ako ng paraan para tulungan sila. In a way na kaya ko. So, nag-start ako sa 30 lang na bata. Yung 30 na bata na yon, eventually dumami. Taon-taon yan, dumadami. Yung nabibigyan namin ng konting regalo every December, which is natutuwa sila. 2012 nung nag-start. 2012 nag-start kami. So, from then on, nakikita din namin yung transformation ni Martina. At 6 years old, saka lang siya nagsalita. Doon ako talagang natuwa sa sinabi sa akin nung neuropedia niya na, Mami, graduate na siya. Saan po siya graduate? So, hindi ko alam kung ano ibig niya sabihin. Then sinabi niya sa akin na graduate na siya sa pagtitake ng meds. Kasi ang mahal nun, mahal nun. So, yung tuwa ko, talaga hindi mo maipaliwanag at time. So, yun, nung, di ba, nag-promise nga ako kay Apo Bakit na pagalingin niyo yung bata, hindi ako titigil sa pagtulong sa mga batang katulad nila. So, maniwala kayo, from 30 na bata, ngayon, nag-multiply, umaabot na sa 300 yung mga bibigyan namin, mga nasa stock at pati mga bata na kaya namin tulungan. Nag-charity kami para sa kanila. Nagpapasalamat ako doon. Binibigyan niyo yung support at yung pagmamahal. Hindi sila
Hindi sila sumuko sa akin sa pag pupunta ng sa pagpupunta ng ng check-up para mapagaling lang ako. Yun lang. Siguro sa mga kagaya kong mother na Marian devotee, ang buhay, hindi naman ganun kasimple talaga. Meron at merong struggles yan. But then, kung alam mong nahihirapan ka na, subukan mo lumapit kay Mama Mary, kay Apo Bako. I-lift mo lahat sa kanya yung nararamdaman mo, ano man yung burden mo, ano man takot mo, nasaktan ka man, or takot ka man. Paglabas mo, mararamdaman mo yung comfort sa kanya. At yung mga hinihiling mo sa kanya na akala mo imposible, hintayin mo lang. Kasi yung hiniling mo sa kanya, higit pa doon, yung ibibigay niya sa yung blessings. Kahit anong mangyari, may katapusan din yan. Kung naghihirap ka niya yun, tsaka kung parang kira ko susuko ka na, matatapos din yan. Tiisin mo lang yan. Kahit anong mangyari, di ka papabayaan ng Diyos tsaka ni Mama Mary. Tutulong at tutulong sila sa iyo. Basta maniwala ka lang, basta maghiling ka lang ng isang bagay na sa tingin mo imposible. Wala namang mawawala sa yung hihilingin mo lang siya, papangarapin mo lang na matupad. Tapos pagdasal mo lang, hilingin mo lang kay Apo Bakit. Ang masasabi ko lang sa mga pagpatuloy lang natin ang paggawa ng mabuti at ang pagsisilbi sa Panginoong Diyos at maging matapat lang tayo sa mga kinikilos natin at bahala na si Lord sa atin.